May isang kwento patungkol sa isang uh, ministro at isang astronomo. Uh, sila ay nasa lugar ng uh, paliparan sa airport kung saan naghihintay sila pareho ng kanilang uh, biyahe sa kanilang patutunguhan. At ang ministro ay abala. Marami siyang, uh, mayroon siyang papel at marahil isang... Uh, at uh, lapis o ballpen at nagsusulat siya, abala siya. At tila naghahanda siya para sa kanyang gagawing mensahe sa kanyang uh, darating na linggong pangangaral. At napansin siya ng isang uh, astronomo nakatabi na lamang na tila napaka at abala. At kaya hindi nawala sa isip at paningin ng isang astronomo na kausapin ang ministong ito. At Sinabi ng astronomo, ah, excuse me sir, o mawalang galang na po, tila abala kayo sa inyong mga sinusulat, ano ba ang iyong ginagawa, ano ba yung ginagawa niyo, na kanina ko pa napapansin. At sabi ng ministro, ako'y nagsusulat, naghahanda kung ano yung aking gagawin o aking ituturo sa darating na linggo dahil ako isang pastor at ministro ng aking iglesia. Ah, ganun ba? Relihiyon ang tiging tugon ng astronomo. At sinabi niya, simple lang para sa akin, ang aking paniniwala sa reliyon. Anong bagay ang ibig mong gawin sa iyo ng iyong kap sa, sa iyo ng mga tao gayon din ang gagawin ninyo sa kanila sa makatuwid ang kanyang prinsipyo ng reliyon ay yung tinatawag nating golden rule Tinanong siya muli. Tinanong ang astronomo ng ministro, kayo po, ano po yung gagawain nyo? Ano po yung ginagawa nyo at kabalahan nyo sa buhay? Ang sabi ng astronomo ay, ako'y isang astronomo at ako'y nagtuturo rin sa kolehiyo. Ah, ganun ba? Yung pala ang iyong trabaho sa buhay. Ang tugon ng ministro. At sabi niya, para sa akin, Simple lang. Twinkle twinkle little star, 'yan ang aking ast astronomiya. Marahil natatawa tayo sa kwento o tagpong ito, ngunit mahirap malalim na pag-aaral ang kailangan nang dapat gugulin para sa mga kaabalahan natin. Tulad ng astronomo na iyon o ano pa man 'yan, ang inyong pinagkakaabalahan sa buhay at kailangan nating bigyan ng pansin upang maging bihasa tayo at marunong sa ating mga gawain, sa ating mga hanap buhay o sa ating mga karera. At tama ito. Ngunit, tila kabaliktaran ang pagtingin ng marami at pag-uukol nila pagdating sa usapin ng reliyon, ng pananampalataya at higit sa lahat ang pagtingin o paniniwala sa Diyos. Ang tanong ko, paano ba ang iyong pagturing sa iyong reliyon? Ang kano, ang kaunawaan mo ba sa iyong reliyon ay nasasalamin sa iyong pagsamba? Ito isang mahalagang bagay na dapat nating pag-isipan at mayroong isang at ang isang aklat na hahamon at susuri sa iyong pagsamba at maging sa akin upang big tulungan tayong magmunimuni at magsusuri sa sarili ay ang huling aklat ng Old Testament o lumang tipan ng ating pag-aaralan. Sa tatlong mensahe na guguguli natin sa buwang ito, walang iba kundi ang aklat ni Malakias. At ito isang kaibang paraan ng paglalahad ng propesya ng Diyos para sa kanyang bayan ng Israel. Tandaan natin, ang aklat ng Malakias ay ang huli Kabilang ng uh, tatlong mga huling mga aklat na ito, ito yung mga propesya ng Diyos sa bayan ng Israel pagkatapos ng sila ay bumalik sa lupang pangako. Ito yung tinatawag nating post-exilic -ex prophecies. At ang malakyas ang pinakahuli. At ang kakaiba nito ay ito yung isang paglalahad ng propesya ng Diyos sa pamamagitan ng isang tanong at sagot. Ang tawag ni, ng mga ang tawag nito, nito ay mga disputations. Marami ito yung pag, pagtatalo, argumento patungkol ng uh, ng Diyos, patungkol sa kanyang mga mga tao o sa bayan niya upang sawayin ang Israel dahil sa kanilang patay na paniniwala pagamat sila ay may katuruan ngunit wala silang sigasig at sigla sa kanilang panambahan sa panahong ito. At ito ay nagresulta ng mga etikal na pagkompromiso at walang tapat at tunay na pagsamba sa bayan ng Israel sa panahong ito. Ang aklat ay sinulat pagkatapos ng pagkaalipin ng Israel sa Babylonia tulad ng aking nabanggit kanina. Ngunit ang ministeryo ni Malakias ay halos marahil isang daang taon pagkatapos ng utos ni Cyrus tanda natin na uh, pagkatapos ng talunin ang Babylonia ay nagbigay ng utos si Cyrus upang pabalikin ang mga Israelita sa kanilang lupain ito ay nasa uh, tinatayang 538 BC at ganun ang patakaran ni Cyrus at ito ay sa panahong pagkatapos ng panahon na ito, ay eh, naitayo muli ang templo at nakapag-alay ang Israel ng panambahan. Ngunit, ito ay naging isang ritual lamang. Uh, si Ezra ang nagtayo ng templo, si Nehemiah, yung tinatawag nating walls of Jerusalem, ay kanyang ginawa. At marahil si, ang contemporary ni Malakias ay si, sa uh, panahon ni Nehemiah, at mga sunod na mga taon kung saan siya ay nagministro para sa bayan ng Israel. Ngunit sa panahong ito na nakatayo na ang uh, templo, tila formalidad lamang ang kanilang mga pagsamba. Walang sigla at maraming pagkumpromiso sa kanilang mga buhay. Hindi sila naging tapat sa tipan sa kabila ng pagbalik nito sa lupang pangako ng Diyos. At titingnan natin ang aklat na ito sa tatlo tulad na aking sinabi sa tatlong mensahe kung pansinin ninyo ang aklat ng Malakias ang panimula nito your in, introduction ay sa talatang uh, kabanatang isa talatang isa at ang conclusion nito ay sa talat kabanatang apat talatang apat hanggang anim ngunit sa gitna ng uh, mga ng introduction o yung panimula at conclusion na naroon ang anim na tinatawag na disputations o tanong at sagot po uh, sa pagitan ng Diyos at ng bayan ng Israel. Ang una nito ay sa kabanata 1 talatang 2 hanggang 5. Ang sumunod nito ay sa talatang 6 hanggang kabanata 2, talatang 7, pangatlo, ikalawang kabanata, talatang 10 hanggang 16. Chap pang-apat ay chapter 2 verses 17 hanggang chapter 3 and verse 5 at pang-lima chapter 3 verses 6 to 12 at ang huli ang pang-anim ay chapter 3 verses 13 hanggang ika-apat at talatang labing tatlo. Kapansin-pansin din sa mga sa pagsusulat na ito 47 47 salib limang limang talata ay mga pangungusap ng panginoon on the first person kaya't halos ang ang buong aklat ay masasabi nating uh, salita ng Diyos para sa kanyang bayan at ang pagsasaayos ng mga disputations o tanong at sagot na ito ayon sa mga scholars ay may tinatawag na kayastik pattern ang unang disputation ay halos magkapareho ng tema sa ika -anim. Ang ikalawa, merong kapareho na, pareho na tema sa ikalima at ang tatlo at apat na disputations ay halos magkapareho. Kaya ganun ang ating pag-aaral na gagawin sa tatlong mensahe na ating pag-aaralan. Magkatulad ang mga ang dalawang disputations ng tema at dito uh, kabilang Uh, kaya ito, ay gagaw ito ang gagawin natin sa ating pag-aaral. Kabilang sa tunay at tapat na pagsamba ay una, ang pagtrato sa Diyos. Pangalawa, pagtrato sa sarili. At pangatlo, ay pagtrato sa iba. Ito yung ating titingnan At ang pagsamba ay hindi lamang isang uri ng panlabas na aksyon, ngunit ito'y isang disposisyon sa kaloob-looban. Sa puso at isipan. So titingnan natin ano ba ang tunay na pagsamba at suriin natin ng ating sarili ayon sa sulat ni Malakias para sa bayan ng Israel noong panahon na yon at maging sa ating kapanahunan. Kaya anyayahan ko ang bawat isa na buksan natin ang ating mga Biblia sa unang kabanata talata 1 hanggang 5 tapos lulundag tayo para tunghayan natin ang ika-anim na disputation sa Kabanata 3, Talata 13, at Kabanata hanggang 4, Talatang 3. Ganito po ang sinasabi. Ang pahayag ng salita ng Panginoon sa Israel sa pamamagitan ni Malakias. Inibig ko kayo, sabi ng Panginoon. Gayon may inyong sina sinasabi, paano mo kami inibig? Hindi ba si Iso ay kapatid ni Jacob? Sabi ng Panginoon, gayon may ini, inibig ko kayo, inibig ko si Jacob. Ngunit si Iso ay aking kinamuhian at ginawa ko ang kanyang mga bundok na isang kasiraan at ibinigay ko ang kanyang manas sa mga asong palaboy sa ilang. Kung sinasabi ng idom, kami mawasak, ngunit muli naming itatayo ang mga guho Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Maaari silang magtayo, ngunit aking ibabagsak hanggang sila'y tawaging masamang lupain. Galit ang Panginoon sa bayang ito magpakailanman. Makikita ng sarili ninyong mga mata ang inyong sasabihin, Dakila ang Panginoon hanggang sa kabilang hangganan ng Israel. Tumungo po tayo sa Kabanata 3, Talatang 13. Ito po yung ikaanim na disputation o pagtatalo. Ang inyong mga silita ay naging marahas laban sa akin, sabi ng Panginoon. Gayon may inyong sinasabi, paano kami nagsalita ng laban sa iyo? Inyong sina sinabi, walang kabuluhan ang maglingkod sa Diyos. Ano ang aming pakinabang sa pagtupad namin ng kanyang utos o sa paglakad ng tulad sa may pananangis ng harap ng Panginoon ng mga hukbo ngayon ating tinatawag na mapalad ang palalo. Hindi lamang umuunlad ang mga gumagawa ng masama, kundi kapag kanilang tinutukso ang Diyos, sila'y nakakatakas. Nang magkagayoy, nag-usap silang mga natatakot sa Panginoon. Binigyang pansin sila ng Panginoon at pinakinggan. At ang isang aklat ng alala, alaala ala ay isinulat sa harap niya para sa kanila na natakot sa Panginoon at nagpahalaga sa kaniyang pangalan. Sila ay magiging akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, isang natatanging kayamanan sa araw ng aking na ako ay kumilos. Kaawaan ko sila na gaya ng isang tao na naawa sa kaniyang anak na naglilingkod sa kanya. At minsan pa ay makikilala ninyo ang pagkakaiba ng taong matuwid at ng masama nang tao'ng naglilingkod sa Diyos at ang na hindi naglilingkod sa kanya. Kabanata 4, sapagkat narito ang araw na dumarating na gaya ng nagniningas na pugon, na ang lahat ng palalo at lahat ng gumagawa ng masama ay magiging parang ipa, at ang araw na dumarating ay susunog sa kanila. Sabi ng Panginoon ng mga mga hukbo, ano pa't hindi magiiwan sa kanila ang nang ugat ni Sangaman. Ngunit sa inyo na natatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katwiran na may pagpapagaling sa kanyang mga pakpak. kayo lalabas at luluksong parang mga guya mula sa silungan. Talata tatlo, inyong yayapakan ang, masa, ang masas, masasama sapagkat sila magiging abo sa ilalim ng mga talampakan ng inyong mga paa sa araw ng aking inihanda, sabi ng Panginoon ng mga hukbo Bagamat karaniwan sa isang pahayag ah, ito ang pampambungad na talata na ating binasa ng Diyos ay ito'y karaniwang isang babala ng paghatol Ang unang salita ng Diyos sa lugmok na bayan ng Israel ay inibig ko kayo sa kabila ng pagkukulang pagkakasala ng Israel, ang, pab ang pabungad ng Diyos ay pagpapatibay sa kanyang pagmamahal sa kanila. Pagamat sila ay suwail na bayan, lumalaban, nagre ngunit ano ang pahiwatig ng Diyos sa kanyang pangungusap sa kanyang mahal na bayan? Inibig ko kayo. Ito ay pag, uh, pagpapatibay ng kanyang pagmamahal sa kanya. Ngunit ang pagkalimot o maling pagkaunawa sa katotohanan ng pag-ibig ng Diyos ayon sa kanyang tipan ay nagiging sanhi ng sari-saring kaguluhan, problema at suliranin sa gitna ng maraming hamon ng Israel. Ito'y nag-uugat ng pagkumpromiso at maling pagsamba. Marahil marami silang pinagdaraanan, maraming hirap uh, ang kanilang pinagdaanan sa panahong ito. Ngunit, nakalimutan nila ang pag-ibig ng Diyos sa kanila kaya't ang pagpapaliwanag at at pagtuturo nito ay kailangan upang pukawin ang kaisipan ng bayan sa tamang diwa ng pagsamba ang hindi malinaw na paniniwala sa Diyos ay nagreresulta sa maling pagtrato sa Diyos tungo sa tapat ng na, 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 na pagsamba ganito ang sitwasyon ng bayan ito ay muling uh, pagtuturo at pagpapaalala upang hamunin sila sa daan ng tamang pagsamba. Kaya ganito ang mensahe na gusto kong tingnan natin. Tahapong ito, ang tunay na kaalaman sa Diyos ay nagbubunga ng tapat at mapitagang pagsamba na nararapat sa Kanya. True knowledge of God results in sincere and reverent worship that rightly belongs to Him. Ang tunay na kaalaman sa Diyos ay nagbubunga ng tapat at mapitagang pagsamba na nararapat sa Kanya. Ang iyong pagtrato sa Diyos ay naihahayag sa iyong pagsamba. Mahalaga ang pagkaunawa ng katotohanan patungkol sa Diyos. Ang malabong mga ideya tungkol Uh, tungkol sa Diyos ay humahantong sa hindi kapakipakinabang at hindi tapat na pagsamba. Iyan ang natural na resulta. Mahalaga ang kaunawaan kung paano niya ipinahayag ang kanyang sarili ayon sa kanyang salita. At dito muli ipapaalala ng Diyos sa kanyang bayan kung sino siya ang kanyang mga hangarin sa kanyang bayan at kanyang kautosan upang maituwid sila sa tamang pagsamba. Kaya dalawang uh, dalawang bagay o kailangan dalawang kaunawaan na mga bagay ang dapat nating tingnan. Una, pag-unawa sa soberanong pagpili ng Diyos, understanding God's sovereign choice. Ang pangalawa, natutunghayan natin o kukunin natin sa ika na disputation ay pag-unawa na humahantong sa takot sa Diyos understanding that leads to fear of God. Tingnan natin ang una, pangunawa sa soberanong pagpili ng Diyos o understanding God's sovereign choice upang himukin ang Israel sa tamang pagsamba. Umapila ang propeta sa katunayan ng pagpapahayag ng Diyos sa kanyang walang kondisyon na pag-ibig sa pagpili kay Jacob laban kay Iso ito ay ayon sa soberanong kalooban at pasya ng Diyos. Dahil ang Diyos ng Israel ay soberano, siya ay malaya na magdidesisyon o gagawa ng ganitong paraan para sa kanyang sabayan ng Israel. Dito ang pag-ibig ay ginagamit upang ipahayag ang pagpili at ang pagkamuhi bilang pagtanggi. Ito yung pinagkaiba sa mga salitang love and yung tinatawag na rejection sa halip na personal na puot. Kaya nga, alam natin kung paano sinitas ni Pablo sa Roma Siam, labing tatlo, ang talatang ito na si Jacob ay aking minahal, ngunit si Iso ay aking kinasuklaman. Dahil sa katotohanan na pinili ang bayang Israel, pinaburan kaya ang angkop na pagtugon ay kababaan sa sarili sa postura ng pagsamba. Pinili sila ng Diyos. Kaya ang dapat tugon nila sa pagpapaalala, sa pagsita ng Diyos, sa kanilang uri ng pagsamba, ay sila magyumukod na may pagpapasakop, kababaan ng kalooban upang sambahin ang Diyos ang kaunawaan ng Kristiyano sa katotohanan ng soberanong pagpili ng Diyos sa kanya ay mag mag-uudyok ng tapat na pagsamba. In other words, a believer's understanding of the truth of God's sovereign choosing motivates true and sincere worship. Wala ka nang ibang maiisip o natural na konklusyon sa ganitong mga pag ginawa ng Diyos sa kanyang pagpili. Kapag ang matuwid ay nagdurusa at ang masama ay tila umuunlad, tinatanong natin, mahal ba ako ng Diyos? Umaapila ka sa pag-ibig ng Diyos. Tinitingnan mo, ito ayon sa pagtimbang ng Diyos sa iyong buhay. Tunay ba ang kanyang pag-ibig sa akin? Para sa mga kababayan ni Malakyas, Isang malaking kamalian ang ginawa nito sa pag-apila sa magkaibang sinapit ng Israel at Edom Kung tunay na pinili sila, ang tanong marahil sa kanilang kaisipan, Bakit? Bakit dumaan ito sa pagkawasak sa panahong 586 or 587 B.C.? At sa pagkaalipin nito ng 70 taon sa Babylonia? Samantala, anong nangyayari sa idom sa panahong iyon? Samantalang ang idom ay nananatiling buo at nakinabang pa sa sinapit ng Israel. Kumbaga, namamayagpag pa ang idom. Samantalang ang Israel ay dumaan sa hirap, pasakit, pagkaalipin. Subalit sa pamamagitan ng propesya ng Jeremias, Siyam isa. Ito ay dalawang daang taon bago kay Malakyas, nilahad ni Jeremias ang sasap, sasapitin ng Huda dahil sa kasalanan nito. Ngunit sa pamamagitan ng paglalapat ng parehong banta laban sa Edom, nilinaw ni Malakyas na di tulad ng Huda, ang Edom ay hindi makakatakas sa paghatol. Kung hinatulan ang Israel, ang idom ay hindi rin makakatakas sa paghatol ng Diyos. Sa kasaysayan, ang mga taga-idom ay nakaranas ng paghatol sa pamamagitan ng mga nabatean Arabs kung saan sila itinaboy. Pinaalis sila sa kanilang lupain. Habang ang Huda ay magiliw na ibinalik ng Diyos sa kanyang lupain, na nagpakita ng pag-ibig ng Diyos sa kanyang kinatipang bayan, ang paghatol ng idom ay, ay magiging permanente at hindi na mababawi. Kumbaga, irreversible na yung paghatol ng Diyos sa idom. Subalit ang Israel, bagamat ito'y dumaan sa pagkaalipin, ngunit sila ibinalik ng Diyos. Ito'y pagpapakita o sagisag o pagpapatunay ng pag-ibig ng Diyos sa kanyang bayan ayon sa kanyang tipan. Ang Diyos ng Israel ay soberano at makapangyarihan, hindi lamang sa Israel, maging sa idom at sa buong mundo. Kaya tama na kilalanin nila ito dahil siya ay tunay at totoo at karapat dapat siyang sambahin ng Israel at maging ng buong sanlibutan. Kaya dapat isipin nila ang kasaysayan, isipin nila ang pinagdaanan, hindi lamang ng Israel kundi maging ng Edom. Dahil ito'y ayon sa soberanong pagpapasya ng Diyos. Naalala ko lang, hindi ko alam sa mga kabataan o mga bata ngayon kung ganito ang kaisipan. Naalala ko lang, nung ako'y maliit pa, may mga kaisipang bata na kung hindi nito nakukuha ang gusto o ang mga pangyayari at hindi ayon sa ating ninanais, ano ang nagiging pakiramdam? Hindi ako mahal ng tatay at nanay ko. 'Di diba? Dahil hindi binigay sa akin yung aking gusto o yung mga sirkomstansya hindi ayon sa gusto ko mangyari. Anong iniisip ng isang musbos? Hindi siguro ako mahal ng nanay at tatay ko. At ganun din minsan ang kaisipan ng mga Kristiyano. Ngunit gidibat ganito ang sagot o pan, uh, pagtugon ng Israel sa salita ng Diyos o sa pagtugon ng Diyos na iniibig ko kayo, paano mo kami iniibig? Ito ay talita o kaisipan ng pagdududa, walang paggalang, o marahil ito ay namimighati dahil hindi natupad ang pangako. Ngunit, ang tugon, ang naging tugon ng Diyos sa kabila ng ganitong kaisipan na pwede nating tawagin kaisipang bata ay biyaya pinaalala sa kanila. Naging mapagbiyaya ang Diyos sa kabila ng ganitong kaisipan ng Israel. At ang hamon natin o ang hamon ko sa bawat isa sa atin na pukawin ng iyong pagkaunawa sa soberanong pagpili ng Diyos ang iyong pag pagiging sensitibo sa biyaya. May your understanding of God's sovereign choosing para sa iyo bilang Kristiyano arouse sensitivity to grace. Ang kawalan ng pagiging sensitibo sa biyaya ay nagbubulag o nagbubulag sa atin sa mga pagpapala ng Diyos. nakatingin tayo sa labas ng may pagkaingit. Di ba meron tayong kasabihan, The grass is greener on the other side of the fence. Tila mas berde ang damo sa kabilang bakod. Naiingit tayo kung ano meron sila. Nabubulag tayo kung ano yung ating meron. Hindi mo pinapahalagahan ng may pasasalamat ang iyong natanggap mula sa Diyos, ang iyong kaligtasan, bukod dito at maging ang mga kasamang pagpapala na kalakip nito. Diba't sinabi sa Marcos 8, talata 36, sapagkat ano ang mapapakinab, Ano ang Mapapakinabang ng tao kung makamtan niya ang buong sanlibutan at mapahamak ang kanyang buhay. Ano ang halaga ng iyong kaluluwa? Kaya't meron kang kaligtasan mula sa Diyos. Ito ba'y pwede mo ipagpalit ng kayamanan, kapangyarihan, o ano pa man, ang pwedeng ialok ng mundo na marahil ito ay nagiging tentasyon sa iyo? Binubulag tayo ng kasalanan sa mga tunay na pagpapala na mayroon tayo mula sa Diyos. Kung tutuusin, hindi naman ikaw karapat dapat bigyan ng Panginoon. Ngunit sa araw na mawalan ka ng pasasalamat para sa iyong kaligtasan na ito'y biyayang nagligtas, kasunod nito ay maaring mali malimong husgahan ang Diyos nang walang katapatan sa iyo. Kaya dapat maging maingat tayo. Dapat kawin mo at baut sa atin ang iyong paging sensitibo na ikay binayayaan ng Diyos. Kahit hindi mo maaaring sabihin, tambahin ang tunay na Diyos nang may katapatan kung hindi mo siya nakikilala, kung hindi mo alam na ikay biniyayaan ng Diyos, hindi mo sa maaring sambahin ang may katapatan. Karaniwan ang dahilan ay hindi mo sinisikap siyang makilala ng malalim ayon sa kanyang salita, kaya marahil malabo ang uri ng iyong reliyon. Vague religion. Meron ka dahil hindi mo alam kung sino yung Diyos na iyong sinasamba hindi malalim ang iyong pagkaunawa, ang iyong relasyon sa Kanya. Ang ating Diyos ay dapat makilala ng lubusan dahil Siya ay dakila. Kaya't karapat dapat sambahin ayon sa Kanyang pagpapahayag. Ang sociologist na si Robert Bella ay sumulat ng isang aklat, Habits of the Heart. Ito ay isang... Uh, ma influensyang akla, libro. At lumikha siya ng isang termino sa kanyang aklat na tinawag niyang Sheilaism. Sa totoo lang, ang termino ito ay mula sa pangalan ng isang babae na si Sheila Larson. Ito raw ay isang sistema ng paniniwala ng isang individual na pinagsama-sama ng mga sari-saring hibla ng maraming reliyon. Walang malinaw na teolohiya. Pinagsama-sama niya ang paniniwala. A little of this, a little of that. Tapos pinagsama-sama niya. At yun, ang uli-uri ng reliyon. Nawa, huwag tayong mahulog sa ganong kaisipan. Sa ganong pagkaunawa. Dahil kung hindi mo lubos na kilalanin ang Diyos ayon sa kanyang pagpapahayag, ay hindi mo siya tunay na mas masasamba at mawawalan ka ng pasasalamat dahil sa biyayang iyong natanggap. Ngunit pangalawa, kung ito ay hahantong, ang pag-unawa na humahantong sa takot sa Diyos, understanding that leads to fear of, of God. Sa huling argumento o pagtatalo, yung tinatawag nating six disputation na binasa natin, pinuno ng Diyos ang marahas na pananalita ng Israel. Ang tanong nila paano? Sa pangangatwiran na walang kabuluhan ang maglingkod sa Diyos. Ar arroganteng pag-angal, pag-akusa sa Diyos, marahil sinasabi nila malikap. Aming akin, uh, aming Diyos. sinungaling ka? Hindi totoo yung, yung mga pangako at sinasabi. Ngunit, may isang grupo sa kanila na may ibang tugon at kaisipan. Sa talatang labing anim, ang sabi riyan, binigyang pansin at pinahalagahan sila ng Diyos dahil sa takot sa Kanya. May tamang pagtugon sa Diyos ang mga taong ito. Nagbigay sila ng halaga sa pangalan ng Panginoon. Kaya tumugon ang Diyos. Nagpinahalagahan sila ng Diyos, binigyan sila ng pansin. Takot sa Diyos ay nangangahulugang lubos na paggalang sa Kanya. Nakatingin sa Kanya, sa Kanyang katapatan. Katapatan sa Diyos lamang sila umaasa bilang mga anak ng Diyos. Kaya ito'y nagtuturo sa atin na takot sa Diyos ay humahantong sa paggalang sa Kanya na isang kailangang-kailangan -kailangan na bahagi ng tunay na pagsamba. Fear of God leads to reverence for Him, which is an indispensable part of true worship. Sampahin ang Diyos ng may takot, hindi ng kawalan ng tiwala, pagmamataas o paghamak. Totoo ang lahat na sinasabi ng Diyos dahil Siya'y katotohanan. Hindi ka mabibigo. Ang ating pag-asa ay nasa Kanya at ng Kanyang mga pangako na ipinagkaloob niya sa atin ayon sa Kanyang salita. Dahil sa Kanyang anak, ang ating Panginoong Yeso Kristo. Kung titingnan natin sa talatang labing apat at labing lima, ang mga walang pakundangan na, na, nanag ay nagsabi na ang gumagawa ng masama ay umuunlad at nakakatakas pa nga sa Diyos. Bakit ayaw nila maglingkod sa Diyos? Ito ang kanilang dahilan. Eh kung sila na mga masasama ay umuunlad pa, nakakatakas pa, nakakalusot pa marahil sa lipunan at uh, taliwas sa mga utos at uh, mga pangako ng Diyos ng kaparosahan, eh bakit ako maglilingkod sa Diyos? Ito walang kabuluhan. Sinabi naman riyan, ang mga matutuwid ay naglilingkod at ang mga masasama ay hindi naglilingkod sa Diyos. Ngunit ipinangako ng Panginoon ng mga hukbo, ang salitang Lord of Hosts o yung titulo na hukbo, uh, Panginoon ng mga hukbo, na darating ang araw na makikita nila kung gaano sila kamali. Iba't yan ang sinabi sa Kabanata 4, talatang isa, gaya ng nagniningas na pugon na ang lahat ng palalo at lahat ng gumagawa ng masama ay magiging parang ipa at ang araw na dumarating ang susunog sa kanila. Ito ay isang nakakatakot na katotohanan ng paghatol ng Diyos sa kahulihan. Bagamat na pag o nakakalusot, nakakaligtas sila sa kanilang mga kasamaan at kalokohan, may darating na panahon ng paghahatol at hindi ka makakaligtas kaibigan lalo na kung ikaw ay patuloy na lumalaban sa Diyos na naghihikayat sa iyo nagpapaalala na sa iyo na ang ang paraan na ikay tanggapin ng Diyos ay sa pamamagitan ng kanyang bugtong nanak, hindi ka makakaligtas sa panahon na ito Maaring lumitaw na ang Diyos ay hindi nagbibigay pansin, ngunit siya ay nag-iingat ng isang balumbon. Sinabi riyan, aklat ng alaala. -ala. Para sa nakalista sa aklat ng alaala, -ala, ar alaala -ala, darating ang araw na sila'y magiging isang natatanging kayamanan. Ito'y unang binanggit sa labing 11, talata lima at 6. Nang inangkin ng Panginoon ang mga tao ng tipan bilang Kanya. Nung sa Mount Sinai, kung inong noong inangkin ng Panginoon ang bayan ng Israel bilang Kanya. Ngunit pagdating sa bagong tipan, ayon kay Pedro, unang Pedro, dalawa, talatang siyam, ito ay maharlikang pagkapare. Bansang banal tambayan ng pag-aari ng Diyos na nag ng tunay na pagsamba ng pagpupuri ng sakripisyo sa Diyos. Ito ang mga Kristiyano, mga mana ng palataya sa bagong tipan. Darating ang araw na, na ng Diyos ang mga tao ayon sa mga natatakot at gumagalang sa Kanya at sa mga naghihimagsik laban sa Kanya. Ngunit para ang tanong mo, paano ipakita ang paggalang sa Diyos? Ang sagot ay sa pamamagitan ng pagsisisi ng iyong kasalanan at pagsamba sa Kanya. Yan ang sagot. Yan ang nais na tugon ng Diyos para sa iyo. Marahil sa atin, marami sa atin ay nakikinig sa patuloy at mahabang hearing na ginagawa ng House at maging ng Senado. At meron silang isang termino sa mga hearing na ito na tinatawag nilang executive session. Para malaman ang katotohanan, posibleng ang isang uh, tinatawag na inimbitan nila ay magre-request ng isang executive session. O hindi kaya ino-offer ito ng mga mga mambabatas natin, baka gusto mo ang isang executive session. Dahil ayaw nilang mahayag takot madiin sa sariling kamalian marahil o kasalanan at makasuhan. Ngunit ang tunay na takot sa Diyos ay pagsisisi ay sa pagsisisi at paggalang sa Diyos mismo. Hindi ito lihim kundi ito hayag na pagsisisi at paggalang sa Diyos. Ang hamon muli, hayaan mo na iyong pagsamba ay mailalarawan ng isang malusog, angkop at tamang takot sa Diyos. Let your worship be characterized by a healthy and right fear of God. Ang takot sa Diyos ay isang tungkulin sa pagsamba. Sinabi ni Moises sa sumasambang komunidad ng Diyos Ayon sa Deuteronomy 10 verse 20, Matakot ka sa Panginoong mong Diyos, maglingkod ka sa Kanya, at sa Kanya'y manatili ka, at sa pamamagitan ng Kanyang pangal, uh, sa Kanyang, uh, uh, ng Kanyang paggalang, at ay sumumpaka. Ang mga tao ng Diyos ay dapat matakot lamang sa Kanya at wala ng iba. Wala tayong pag-uukulan nito. Ang konteksto nito, nung sinabi ni Moises ay patungkol sa pagsunod sa Diyos at paglilingkod sa Diyos ng buong puso para sa bayan ng Israel. At sa lumang tipan, pag sinabi mong maglingkod, serve, ito ay ginagamit rin sa salitang pagsamba. Kaya't ang maglingkod ay isang pagsamba. May nagsabi, at marahil dapat nating isipin kung ano ang ating kinatatakutan ay ating ginagalang. Kung ano ang ating kinatatakutan ay ating pinaglilingkuran. Ang ating kinatatakutan ay ating ay ang ating sinasamba. Kaya't ang takot ay katumbas ng pagsamba. Ano man ang iyong kinatatakutan, ito man ay iyong nakaraan? Marahil ang takot mo ay marahil sa iyong hinaharap? Ito man ay tao? O bagay? O sirkomstansya? Ang pinaka-kinatatakutan pinaka mo ay kumukontrol sa iyo at sa gayoy, gayon ay binibigyan mo ito ng labis na halaga. Di ba ganon? Yung ating mga takot. Binibigyan natin ito ng pagpapahalaga. Or in English, binibigyan natin ng worth. Ang salitang worship is, pwede nating sabihin, worship. Ang isang pwedeng kahulugan. Sinasabi mo na sulit ang iyong oras, ang iyong pag-iisip, maging ang iyong lakas at pagpaplano iyong kinatatakutan ay iyong sinasamba anong ano ang higit na nangangailangan ng ating pansin ang ating mga takot ang panginoon ba o o iba pa kaya dapat suriin natin suriin natin sa ating mga pusot isipan ang mga bagay na ito Ngunit may paalala si Malakyas sa kabila ng pinagdaraanan, pagsubok, tila hindi nangyayari at natutupad ang mga pangako ng Diyos. Dahil pinangakuan sila ng Diyos at marahil hindi ito nangyayari sa kanilang kapanahunan, kaya nawawalan, nawawalan sila ng lakas, ng loob sa kanilang, kanilang uh, pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Ang tunay na pag-asa ay darating sa hinaharap. Pagsugo ng Diyos kay Elias upang ihanda ang Mesiyas. At ito'y tinupad. Tinupad sa pagdating ni Juan Bautista. Ang susunod na mensahero na magsasagawa ng isang propet ministeryo na tulad ni Elias. Ngunit isa pang bagay na kailangan natin tingnan na isang malusog na takot sa Diyos. Ang malusog na takot sa Diyos ay humahantong sa mas malalim na antas ng pagsamba. Kinikilala, kinikilala ang kapangyarihan ng Diyos. Nabanggit ko kanina ang pangalang Panginoon ng mga hukbo. Dalawampot apat na beses ito'y binanggit sa aklat ng Malakyas. Ang ibig sabihin nito, kaya ang Diyos na makapangyarihan. Walang imposible na maaari nang gawin para magawa o masunod ang kanyang ninanais, ang kanyang hangarin para sa kanyang bayan. At ang kabanalan ay humahantong, dalawa ay humahantong sa pagpupuri sa Diyos. Kaya't ang pagkaunawa ng kapangyarihan at kabanalan ng Diyos ay magdulot nawa ng pag, pagpapakababa ng kanyang bayan, upang tunay na siya yung sambahin. Dahil siya karapat dapat sambahin bilang Diyos na buhay. Sa Ligonier ay marami silang mga mga paraan upang pwede ka magtanong. Magtanong sa kanilang mga tinatawag na fellows o kanilang mga uh, mangangaral. At parahil uh, ang isang tanong na pumapasok sa atin, paano lalago ako sa takot ng Diyos at mababawasan ang takot sa tao. May sagot. May sagot si Steve Lawson. Ang sabi niya, bahagi sa kanyang kasagutan, ang paglago sa pagkatakot sa Diyos ay ang makilala kung sino siya ng mas malalim at personal. Alamin ang katangian ng Diyos. Linangin ang, ng, pana, Nilinang ng pananalangin at pagsamba, nilinang ng panahon sa salita at sa ilalim ng salita. Wala pong shortcut. Ito ang paraan ng Diyos ayon sa Kanyang biyaya upang magkaroon ka ng tamang kaunawaan, kaalaman sa Diyos. Upang ang iyong pagsamba ay maging masigla, maging kaaya-aya sa Diyos. There's, ang Diyos lamang natin ay karapat dapat bigyan ng tunay at tapat ng pagsamba ng kanyang bayan. At nawa, muli magsuri tayo. Magsuri tayo dahil bahagi o kalakip ng ating pagsamba kung hindi natin alam ang mga ng ito ay marahil magiging malamya. Maging mga walang siglang pagsamba ang ating gugugulin dahil mali o kulang ang ating kaalaman sa tunay ng Diyos. Kaya marapat lang nating bilang tugon na magbigyan ng papuri ang ating Diyos. Alalayan natin siya ng tunay na pagsamba at pagpuri dahil siya ay nag-iisang Diyos at siya ang diwa ng ating huling awitin. Himno, Diyos natin ating alayan. Awitin po natin ang ating himno, Diyos nate ating alayan. Tayo sa panalangin. Aming nakilang Diyos, salamat muli sa inyong salita na aming tinunghayan sa hapong ito. Tunay nga, Panginoon, marapat lang nam kami ay magsuri sa uri ng aming pagsampas sa inyo. Kayo ang Diyos na laging mapagbiyaya na kumilos sa puso ng, makas, ng iyong mga banal. Kami na makasalanan na dapat niyong kapuotan ay binayayaan niyo upang makita namin ang lubos na pagpapala na iginawad niyo sa amin dahil sa pagsugo niyo ng inyong nag-iisang anak, ang aming Panginoong Yesus. Tunay nga na kami nakatanggap ng kaligtasan dahil lamang sa inyong pagpilit hindi ito'y dahil hindi ito dahil sa aming kakayanan na kami ay kaaya ayas sa inyong harapan, kundi ito isang biyayang pinagkaloob nyo sa mga hindi karapat dapat. Ngunit kung ito ay isang dahil ito ay isang pagbiyaya mula sa inyo, magkaroon nawa kami ng isang tama at angkop na takot sa inyo. Dahil kung ano man ang aming kinatatakutan. paralitoy ito ay, uh, Mga bagay sa mundong ito, mga kaabalahan namin, ito ay umaagaw sa tamang kaisipan na dapat ibigay namin sa iyo na, na, sa aming pagsamba. Salamat o Diyos sa mga paalalang ito na tulungan niyo po kami. Kinikilala namin ang aming pagkakasala sa inyo dahil hindi namin ibinibigay ang naangkop at nararapat na pagsamba sa nag-iisang Diyos na buhay. Ngunit salamat sa inyong paalala dahil meron kaming oras at panahon ng pag-iisip, pagsusuri at pagmumuni-muni. Tunay na wa na patuloy kang maluwalhati sa aming mga buhay, lalo't tigit sa aming pagsamba dahil kayo lamang ang Diyos na dapat naming sambahin magpakailanman. Panginoon, mangusap po kayo sa mga hindi pa kumikilala sa inyo. Sa Panginoon Yesus, nawa, gamitin niyo po ang inyong salita na hamunin sila sa daan ng kaligtasan ng may pagsisisi at pananampalataya sa Panginoon Yesus. Salamat o Diyos sa mga katotohanan ito. Tunay nawa na ito'y maging pagkain ng aming kaluluwa patuloy naming paglilingkod sa inyo at sa aming hangarin na sambahin ka ayon sa spirito at katotohanan. Ito ang aming mga panalangin at hiling sa pangalan lamang ng aming Panginoong Jesus.